Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, gagawa ko ng egg chips saka malunggay chips. So kailangan lang natin 2 eggs, 1/2 cup ng cornstarch, and 1/4 cup ng water, saka malunggay, saka yung ating paminta, saka salt, 1/2 teaspoon ng salt. So, let's start! So, una, kailangan natin itlog. Teka. Ayan. So, mix lang natin. First time ko lang itong gagawin, guys. Ano natin? So, lagyan na natin ng salt. Saka ng paminta. Yan. Depende sa inyo kung gano'ng karaming paminta yung gusto nyo. Pero sa akin, yung konti lang. So, mix natin. So, set aside na muna natin to. So, yung sunod natin, yung 1/4 cup, ay 1/2 cup ng cornstarch. And yung water. Soak lang natin muna to. Haluin natin. So, lagyan na din natin yung asin. Lagyan natin siya ng paminta. Para sa flavoring niya lang. So, ayan. Meron na tayong mix ng cornstarch. Pag-mix na natin yung pag-mix na natin yung egg saka yung cornstarch. So, mix it well. So, ayan ang isa natin. So, ang sikreto dyan, para mas malutong siya pag pinrito natin, ay ang cube ice. So, wait lang, lalagyan na natin siya. So, guys, ito na yung cube ice natin. So, hindi ito lalahatin. Lalagyan lang mga ilang peraso. So guys, yung next natin, hatiin natin siya para yung sa isa, yung para sa malunggay natin, malunggay chips natin. So lagyan na natin ng malunggay. Istan yung malunggay. Hindi ako masarap yung kainin. Sama ko lang sa chips. So, ayan, kita nyo, green. So, pwede na natin itong prituhin. So, prepare ko lang muna yung kawalit na pamantika. Hi guys! So ayan, tapos na yung ating malunggay chips tsaka egg chips. So gusto ko siyang isang sa suka. Tapos sa din ang gamit ko. Wala lang, masarap kasi siya. Gamot din itong suka na to.
kahit mabaho. So ayan, kahit malamig, try natin kung kahit malamig, malutong pa din. Hindi ako siya lamig. Ito ang sarap. Nalutong niya guys. Ito din. Nalutong niya, promise. Try nyo na ito sa bahay na.